Now, the competition was indeed very rigorous and tough. And tonight, we're here to celebrate our 5 winners. And we are very grateful for their presence here tonight. Let us give them a warm round of applause again. Let us now go to the first category. Of course, this is the Bicol Essay or Creative Nonfiction category. Applicants were asked to submit a concept paper with an initial output of 3 essays. The winner will then produce a final output of at least 12 essays by the end of the writing project. Members of the board of jury for this category include Ms. Maria Siena Haushan, Mr. Jusan Misolas, and Mr. Tito Valiente. To award the check, plaque, and token of recognition for our winners are Ms. Mary Ann Luis, PMD Chief of the NCCA, Mr. Niles Jordan Brace, Head of the National Committee on Literary Arts, and Mr. Arvin Manuel de Leon, who is the Commissioner for the Arts. Kindly please proceed to the stage. Okay, now please welcome to the stage our winner for the Bicol Essay or Creative Nonfiction category, Mr. Jaime Jesus Borlagdan, for his work Kauro Irarumi. Let us give him a warm round of applause. Forward po. For this segment, we will now be hearing a short message from Mr. Borlagdan. Haribol, Yasmarhay na Banggi sa Indogabos. Una sa lahat, ang aking pasasalamat at pagdakila ay nais kong ialay sa aking espiritual na guro na siyang nagpawi ng dilim ng kamangmangan sa aking mata upang makita ang katotohanan ng aking esensya, posisyon at katungkulan bilang isang kalagnon, Jiva Atma, kaluluwa o spiritual na sarili, na siya ang ubod ng filosofiya na ihinahayag ko sa obrang ito. Gayon din higit sa lahat sa Panginoon na siyang nagbigay ng kakayahan at husay at gabay sa buong karera ko bilang manunulat. So, magbibigay lang ako ng kaunting Namaom Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shumate Siddha Swarupananda Paramahamsa Itinamine Bhaja Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shrivas Adigor Bhakta Vrindam Pala Govinda Rama Madana Mohana. Ang sentral na sanaysay sa koleksyon na Kauro Irarumi, nang ibig sabihin ay ang kalalim-laliman, ay isang purport sa isang tula na tayong malulungkot ngayong gabi. Isa itong paglusong panglalo sa bawat danas na para sa kalinawan ay tatawagin kong simpleng kamunduan o kalungkutan. Ang tarakod-takod na perlas kikamunduan o ang kabit-kabit na perlas ng kalungkutan ay ang gabay ng tono, direksyon, filosofiya at estilo ng buong koleksyon. Nais ko ditong bigyan ng laman at hubog ang isinusulong kong paggalaw pang literatura na pagsulat bilang yoga. Ang yoga na tinutukoy ko dito ay hindi ang karaniwang akala nating na yoga bilang isang physical na acrobatics, pagbaluktot ng buto at laman at maging isang taong pretzel, kundi sa 8 bias ng yoga kung saan ang postures na mas kilala natin sa kasalukuyan bilang yoga ay tinatawag na asana
Ang tugatog ay tinatawag na samadhi o ang walang puknat na estado ng relasyon sa kataas-taasan. Sa ubod ng lahat, sa kaoro irarumi. Na supremong spiritual na persona o Diyos ang pinagmumulang plataforma ng mga gawa dito. Magsisimula ang lahat ng ito sa payak na kaalaman tungkol sa ating tunay na pagkasarili. Hindi tayo ang katawan, ang pisikal na butot laman, kundi sa material na lalagyan na ito tayo ang laman. Ang laman. Sa kalalamlaliman, sa kaoro-irarumi, bawat isa sa atin ay ang spiritual na kislap, dagitab na siyang nagpapaandar sa makinang katawan. Susubukin kong saysayin sa koleksyon na ito ng mga malikhaing sinaysay ang benepisyo na maaring lambatin sa katotohanan ng ating totoong spiritual na sarili na sa bawat isa sa atin, ang katotohanan ito ay nananatiling nakahimbing sa kalalim-laliman ng ating mga puso. Naghihintay na palayain sa dilim ng ignoransya. Batay sa sinabi ng Supreme Persona na si Bhagavan Shri Krishna sa Bhagavad Gita, devosyonal na serbisyo ang gumawa ng may pagmamahal sa Diyos at kapwa, ang sentral na tenet ng totoong yoga at ng bawat lehitimong relihiyon. Sa makatwid, ang pagsusulat bilang yoga ay nakakatig sa serbisyo na magbigay ng solusyon na mapapakinabangan ng bawat kaluluwa. Hindi lamang sa aspetong intelektual o filosofikal, kundi higit sa lahat, ang mga fundamental na hamon ng pagkakakilanlan sa sarili tulad na lamang ng sino ako, ano ang aking saysay sa mundong ito, bakit hindi ako maligaya, paano tunay na maging masaya, ano ang mangyayari sa akin sa kamatayan, paano ko papawiin ang takot na mawala. Sa kasalukuyan, isinusulong na ng ilan sa ating mga institusyon ang kahalagahan ng pagkilala sa sarili bilang mga fundamental na susi sa pagkilala sa ating kapwa, lipunan, mundo at universo. Alam kong hindi ito pipitsuging mga talakayin, kaya 90% ng pagpupursiging ito ay nakabatay sa awa ng may kapal. Maraming salamat sa aking mga kaibigan na naririto ngayong gabi upang saluhan ako sa parangal na ito. Maraming salamat sa pamunuan at bumubuo ng NCCA. Maligayang bati sa aking kapwa awardees. Ang totoong paggawa ay magsisimula na. Harinaway, patubayan tayo ng Panginoon. Maraming salamat sa inyong lahat. Marinabanggi. Haribol. Thank you and congratulations once again, Mr. Borlagdan. Let us all watch the audiovisual presentation and listen to the excerpt of Mr. Borlagdan's winning piece, read by the esteemed Dr. Merlinda Bobis. Kitang kaipuhan magdangog kitugtog, ngani mangiturog. Kitang nangingiturog na sanang daing tanog. Bako ka ang isip, isipon mo ang isip sarong aking mahistal. Bilog na aldaw, ining daing hungok ang ringsal. Buda ikaman ang paraaling na sunod-sunod iti. Kung saan inidarahon kan kalwag, kaipuhan mo man magdaman. Nugat, iwaragas ka inian hiniripid mo ng girumdum sa tukador kan kalingawan. Buda, mahihinggustuhan ka man ang gatkipurumpon kan pidasong sinapar bilang kasusuktan, uyam, pagbasol, halda. Ilugad gilayon ang mga nagpila ng bakros. Nugad papapukudon ka kaini sa tukadono ng mga ambisyon. Kadaklan daing tuktok na samputan. Sagkod mapudpod ang sa imong tuhod. Sagkod mapatod ang sa imong hinahos. Buda garo pagakulang pa ining pasakit. Taan nga na pa kainiurog sa gabos. Banggian oras na ang putok pinakamarinsan. Sa oras na kan ikaturok sa kaman ini mahisdalon. Garo mga lalang sa diplom na minako ang puso sa palsok na ilaw. Ang kadiploman kan sa kwarto kung sain ikana sa nabudaan sa imong payo nagiging universo kandaing humok na hutok. Digdig,
daing kudalan hewas kan pagrugaring kaini. Daing kaubasan ang kusog na minapadalagan kan makina kan agimatmat. Ano ang dalan paluwas sa lauman na ini? Pagmati mo nakalukdo sa imo ang diklom kan puto, nakampaniliang garapon, buda ika, kalibangbang, na nauubusan ng paros. Ini ang indikasyon na yaon ka pa sa gugong kan puto. Taan totoo, dawa uya ang putok na garuaki na pigpapaburbalintok na ang palibot, igwa kang katalingkasan na dai makiaram. Pwede mong hilingon sa naan putok na pigwawara-erak ang kagabsan. Kaipuhan mo sana sumarik sa kaaraman na ika ang tagahiling kan putok. Dai kang obligasyon na alingon ang parot na ini. Dai mo ini kaipuhan lapagon kun moya ka ini magpaburbalyo sa sarangasangang baliti kan karawrawan. Dai mo kaipuhan sunodon pag pitusugo ka kaining buksanan sa imong pulso. Buda buhian ang bulos kan sa imo. Kaya bako ika ang hutok. Ika ang kagsadiri kan hutok. Kung ang lawas nunadan ang hutok ang manibela, ikang kalag ang nagmamaneho. Pati-itiit, mapapagaro mo ang hutok. Dawa sa rupa ining dragon. Paluway-luway, mapapatado mo ang isip, pati anak pa ini sa ringis. Pero, kaipuhan mo na magpahingalo. Ikang halawig na panahon, nag-upo kan sa imong isip. Kaipuhan mo gilayon mabawi ang sa imong sarig, ngani makataram ka sa hutok na dae. Sa ngunya, ihulid mo na ang gabos mo karugaduhan sa tanong. Igwang tanong na bako hali sa material na runa, kundi sa hinalian mo. Kalagno. Ang kalagno na tutog na ini ang mataong katuninungan sa haloy mo ng paghidaw sa sarong hingalo na dai mo na sa sapar digdi sa kinaban kan material na hutok buda laman. Ang tanong na ini, ang maparod mo sa imo kan sa imong ginikhana na kamurawaya. Ang tanong, kan mga apod, kan kalagnon na makurang. Ang banal na ngara, kan kakurangan. Gopala, Govinda, Rama, Madana, Mohana. Gopala, Govinda, Rama, Madana, Mohana. Gopala, Govinda, Rama, Madana. What a compelling delivery by Dr. Bobbies of such a wonderful piece. Again, congratulations, Mr. Borlagnan. And of course, the board of jury and the judges who are present here tonight, may we please proceed to the stage for a photo op.